maganda din naman ako. But mas gumanda pa ako ngayon na minik-upan na ako. So, thank you. Yes! Kay Yes, Ate Geraldine. Yes. Hello everyone! Thank you, Ate Geraldine. Hello guys! Today ay may make-upan natin ang aking kaibigan na si Ate Daisy. So, samahan niyo po ako. And syempre, hello po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. And now, ipapakilala ko sa sarili ko. Ako si Geraldine Do, a makeup artist, a beautician, and andito po ako sa Greece. Ito po ang trabaho ko. Beautician po ako dito sa Greece. Dito po ang nagtatrabaho. So, dahil sa may pupuntahan kami ni Ate Daisy. I mean, may shooting kami ni Ate Daisy. Ayun, so make-upan ko muna siya. Nilagyan ko po ng cream foundation si Ate Daisy. Nilagyan ko muna siya ng cream foundation. I like the cream foundation kasi nabablend po siya ng maayos. So, anything na product po na hindi matapang sa inyong skin ay maganda po siya. Yung smooth lang siya gamitin, and anything na product na i-apply natin sa ating face, always blend it properly po para mas maganda po yung outcome, mas especially sa makeup po. So, i-blend po natin and spread properly yung pag-apply natin ng makeup all over the face, neck, and basta yung makikita po na most especially pag mag-shooting, magpipicture, photos, blend properly po para hindi cakey yung ating pagmi-makeup. So, there you go. Done na tayo sa kanyang foundation. So, syempre habang mini-makeupan natin ang ating model, ay kasama na po yung kwentuhan together. She's from Bisaya, but she is how many years here in Greece? I think 32 years dito sa Greece. Bata pa lang siya. At hanggang ngayon, bata pa rin siya. Kasi, she is single po. So, sa mga available dyan, kaya naman. Sa mga single dyan, and PM is the key. And now, yan, lagyan natin siya ng eyebrow. Ayan, merong akong client na stop yung pagme-makeup niya. May nagtanong na client. Ayan. So, let's continue. Eyebrow na. Let's go with her eyebrow. Ayan. Yung mga gamit ko actually is my personal makeup. Kasi iba yung para sa clients, iba din yung para sa sarili ko syempre. And if we can provide our own po, wag po tayong gumamit ng makeup ng iba, mas especially sa mga sponge. Ayan, dapat meron kayong malinis na sponge, malinis na mga tools pag magme-makeup po tayo. Always po, mas maganda yung meron kayong sariling gamit, syempre. And there you go. Kailangan natin pagandahin si Madam Daisy. She is Ate Daisy. Single and available, diba? Ate Daisy, kasama na ang pagpo-promote sa'yo. Hindi yung channel ko pinopromote ko, but you. Ayan. So, done na tayo sa kanyang eyebrow. Kailangan natin pantayin kasi yung kanyang isang kilay ay mas mataray kaysa sa normal niyang kilay. So, kailangan natin pagpantayin ang kanyang kilay. Here you go. And, syempre, ayusin natin na maayos. Ayusin or mag-apply tayo ng eyebrow na maayos. Kasi yan ang una-una makikita kung pantay yung kilay o hindi, guys.
Kaya kailangan pagpantayan natin. I'm using, most of the time is eyebrow powder po. I love eyebrow powder kasi nabiblend siya ng maayos at nagiging natural lang siya. Hindi gaya ng pencil. Pero mas madaling gawin ang pencil, syempre. May technique din sa pag-apply ng pencil sa eyebrow, guys. Pero maganda yung powder, eyebrow powder kasi nabiblend po siya ng maayos, hindi siya masyadong dark, and hindi siya masyadong exaggerated. So, I suggest for you to use yan powder. Now, maglagay tayo ng kanyang light eyeshadow. Naglagay ako ng light lang. So, depende sa gagawin natin, sa gusto natin, either light, dark. Pero most of the time po, pag gabi, most especially kapag meron kayong pupuntahan na party, photoshoot. Yan. Pag gabi is light lang siya dapat. Light lang. And then, kapag namang baliktad. Pag umaga, lighter. Pag gabi, darker. Ayun. Pasensya na po ha. Lighter. Ayun. Ulit. Pag umaga, lighter. Pag gabi, darker makeup po tayo. Ayan. So, blend. Habang nag-e-edit po ako, nagtatrabaho ako. So, pagpasensyahan nyo na po. Ulit. Ang makeup, pag umaga, daytime is lighter than nighttime. Darker po ang nighttime. Yan. So, lagay tayo ng blush on. Ngayon naman, patangusin natin ang ilong nating Ate Daisy. Kailangan natin patangusin ang ilong ni Ate Daisy. Patangusin. Yan ang part, ang pinaka-paborito ko. Yung magpatangos ng ilong. Patangusin ang ilong ng client. Siyempre, kapag ako nag-apply din ng makeup ko, yan ang part na gusto ko. Yung mapatangos yung pangukong ilong, syempre. And then, lighter. Lahat tayo ng lighter. Blend. Pero maganda yung impact. Diba? Medyo Korean style ang makeup. Ako po yung nagme-makeup na light lang talaga ako mag-makeup. Ayoko na masyadong exaggerated. Most especially kung hindi ka naman magmo-model sa photoshoot or anywhere na pupunta ka somewhere, ganyan, na kailangan mo talagang exaggerated yung makeup. Pag daytime po, or everyday routine mo lang na pupapasok ka sa trabaho, mas maganda pong tignan yung light makeup siya. Light makeup. Para lang maging fresh ang itsura, ganyan. Diba? She look fresh and her eyebrow is parang hindi siya talaga ginuhitan, but only to to make it darker than the normal eyebrow. Natural lang ang dating. Natural eyebrow. Yan, trying to make them the same. Yan. Dapat pareho po sila. Dapat pareho. Left and right. Kasi yan ang unang makikita talaga kung pantay yung kilay o hindi. Pag pantay ang kilay, very good. Pero pag hindi pantay ang kilay, unang sasabihin, sino naglagay ng kilay mo? Hindi po ba?
So guys, ngayon naman po ay mag-apply tayo ng eyeliner. Ayan, yung Korean style eyeliner. Medyo darker siya. So, ganyan po. Dahan-dahan and ingat po sa paglalagay para mas maganda po yung outcome. And, syempre, sana ay may natutunan po kayo sa aking simple makeup tutorial for today's videos. Thank you very much for everyone for your support po sa mga mababait dyan. Thank you so much. Sa mga gusto magpa-member, pa-member na. Sa mga gusto mag-super chat na. Thank you. Love you all. Bikini man. Hello, hello, hello. Una po, magpapasalamat ako kay Ate Geraldine Doe sa pag-makeup niya sa akin. Ito yung pinakasimpleng makeup niya sa akin na talagang pinaganda niya ako, mga kaibigan. Tingnan niyo naman, oh, 'di ba? Kanina wala akong before and after. Basta ito na po yung after. Kasi yung kanina, talagang maganda din naman ako, but mas gumanda pa ako ngayon na minikapan na ako. So, thank you, thank you. Yes! Kay Ate Geraldine. Yes. Hello everyone! Thank you, Ate Geraldine. Ito yung aking model, new model for today. Yeah, ako si... Parang hindi ako yan. Yeah. Mas ka nga ako eh. Parang akong O, diba? Koreana dyan. Ay, ako Amerikana. Oo, Amerikana. Yes, maganda po. Mas Thank you. lalo pa lang naging Thank you yung po aking talaga. model. At like and share, subscribe kay Ate Geraldine Doe. Subscribe. At support po mga mahal naming kaibigan. Thank you po. Yasas. Thank you. Ingat po tayo. Parang hindi talaga ako yung bakit. Ikaw yan. Pero mas maganda ako sa'yo. Pero mas maganda pa rin si Ate Daisy. Siyempre, siya yung model. So, siya yung pinakamaganda. Yes. Agree. Mas But, maganda pala talaga. pareho kaming maganda. Okay? Kinakapera niya pimples. Pareho kami maganda. Okay, wag nating kalimutan ha. Like, share, subscribe, Geraldine Doe, at hayaan nyo, magkakaroon din ako ng sarili ko. Ngayon, syempre, pasalamatan natin lagi ang Parang na akong clown. Ate Geraldine. Parang na akong clown. Pareho kami naka-blue. Uniform. Yes. Bye-bye. Bye. Tapos pinatweed niya pa yung aking kulot. Alam nga naman, ano bang tinutweed, di ba? Yung kulot. Kulot po talaga ako. Ngayon, tuwing pupunta ako dito, ini-straight niya kasi ayaw niya yung kulot yung buhok ko. Tsak! Yes! Subscribe! Like, share, subscribe po! Thank you po! Shout out po sa Team Love! Team Angel! Ano gagawa ng Team love? Ganito na lang. Bugis, Team Pringles! Hello everyone! Team Team Makeup! Team Gel Nation! Yahoo! Team Grease! Team Geraldine here and dito sa Loli Clients. Yes! Sa lahat po ng members ko, super chatters, at sa lahat ng sumusuporta sa channel ko, thank you po. Have a nice Salamat day. po! Take care. Ingat po tayo! I love you all! I love you all! I love you all daw po! I love you all din po!